Narito na ang mga balitang dapat ninyong tutukan. Mula sa mga tagumpay at mabubuting balita hanggang sa mga kwentong nagbibigay inspirasyon. Ito ang inyong Good News Update. Unang balita. Iniulat ng Nepal Tourism Board na isang Pilipino ang nawawala matapos ang biglaang pagbaha sa Nepal noong Agosto 26. Tumama ang flash flood sa mga ilog ng Bote Koshi at na Trishuli na nakaapekto sa ilang lugar. Patuloy ang search and rescue operations at beripikasyon sa kalagayan ng mga turista at manlalakbay na nasa mga apektadong lugar. Next news. Tinalakay ng Pilipinas at Singapore ang pagtutulungan sa mga bagong hamon sa sektor ng paggawa, kabilang ang epekto ng artificial intelligence, care work at social protection. Nagpulong ang mga opisyal sa Bangkok sa sidelines ng ASEAN Labor Ministers Meeting. Binigyang diin din ang proteksyon at benepisyo para sa migrant workers sa buong rehiyon. Third news. Isang 44 years old na babae sa Sapporo ang inaresto dahil sa hinalang pagsakal sa kaniyang asawang lalaki gamit ang charging cord. Naganap umano ang insidente bandang 1:00 ng madaling araw sa kanilang tahanan. Hindi malubha ang pinsala ng lalaki at siya mismo ang tumawag sa pulisya. Itinanggi ng babae ang bahagi ng akusasyon at sinabing hindi niya maalala ang nangyari. Yan ang ating mga balita ngayon. Commercial muna! Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan ibay ng puso upang ikaw ay di maging kawawa. Mag-usap tayo at gagaan mga problema nyo. Mga pagsubok sa ating buhay. May promo tayo, huwag palampasin! May kailangan ka bang iprosesong dokumento? Mas pinadali at mas pinaabot kaya na ang pagkuha at pagproseso ng inyong mahahalagang papeles. Available ang aming apostille services, marriage certificate, Senomar, birth certificate at translation services. Para sa inyong iba't ibang pangangailangan, para sa trabaho, pag-aaral, pagbiyahe o pagpunta sa abroad. Mabilis at maasahang serbisyo. Maayos at hassle-free na pagproseso. Abot kayang promo rates. Shipping fee is not included. Kumpletong dokumento, isang mensahe lang. I-message na ang aming page Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa para sa mga katanungan at detalye ng aming mga serbisyo at promos. Like, share at follow ang aming page para sa iba pang updates at espesyal na alok. Looking for a delicious homemade snack? Try our very own Nutflix. Homemade Filipino garlic fried peanuts. Crispy, flavorful, and perfect for your everyday cravings while watching movies, studying, or relaxing at home. Made with quality ingredients and available for only 1,000 yen. Follow our page, Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa. Don't forget to follow, like, and share our page. Message us now to order your homemade Nutflix. Shipping fee is not included.